Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang korol. Ang korol. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Ang color sa purol ni Dolor de Color. Next. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Very good. Tagalog na pa, Tagalog. Next. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag ka. Hello! Kaya na rin ka, ano lang, nakakapagpabagabag kapag kinakabag. So yun lang kayo. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag. Kapag napapabagag, Nakakapagpabagabag kapag kinakabag. Nakakapagpabagabag kapag kinakabag. nakakapagpababag, Nakakapagpabagabag kapag kinakabag. nakapabagka, Nakakapagpabagabag kapag kinakabag. Nakaka...